Okay, mga guys, matagal na rin hindi tayo nag-upload, nakapag-upload dito sa ating YouTube channel. Sa so, po, ang title ng ating uh, vlog ay Kaya ba ng isang visually impaired o isang bulag na tao ang gumawa o mag-assemble o mag-repair ng isang extension wire o yung ating saksakan para sa electrical? <coughs> Uh, masasagot po yan habang uh, pinapanood nyo po itong aking video kasi sa ngayon po ipapakita ko po sa inyo kung paano po maggumawa ng isang uh, extension wire ang isang visually impaired o bulag na kagaya ko kasi po nasimulan ko na to bago ko naisip na i-video so ganoon din uh, pero bago po yan uh, hinihingi, hinihingi ko po ang inyong suporta para mag-subscribe sa aking YouTube channel as extra knowledge or rain ularte. Paki-click lamang po ang ating, ang ating notification bell para updated po kayo sa ating mga susunod pang mga videos. <clears throat> so ito po, wala pong edit edit ito. Live na live po tayo. So, ayan, umpisa na natin. Kung paano natin kung magawin ang extension wire kasi nasira. Yan po, Uh, binalatan ko na po itong ating wire kanina isasalpak ko na lang po kita ba sa ating video o mm. oh, yan pero medyo, medyo may katagalan ng konti ang isang bulag na mag assemble kasi kailangan niyang siguro siguraduhin kung nakasalpak bang talaga nakaayos yung ating wire para pag sinaksak mo hindi <laughs> short so ayan po yan pakitingnan na lamang po yung mga sighted na nanonood o mga bulag na kwan kasi yung pag electrical kasi wala nang wala nang uh, tawag dito yung positive at negative parehas lang na yung line niya kasi line to line ito kasi ang voltage ng electrical is 220 kaya yung isang line 110 110 kaya parehas lang kahit na mabaliktad ito hindi kagaya ng battery operated na yung di battery ba kasi pag uh, di battery ah uh, kailangan mong hindi mabaliktad kasi pag nabaliktad may tendency siya na sasabog Pero ito basta wag lang magdikit yung Uh, dalawang linya. Ayan, nakabit na natin itong isa. Kailangan nating ilak. Ay, saan na yung... <laughs> Kita ba? Wala tayong panghinang. Mas maganda sana na ihinang ito eh. kasi gagamitin to natin mamaya doon sa ating uh, set tutugtog tayo mamaya doon sa station road dito sa Baguio City that Sound. Let's do it. ay baliktad pala sorry baliktad pala yung ating connection kaya mali hindi natin kwan magantay lang po kayo si kailangan nating i-sure yung ating connection iba astiga na pasensya na po sa kwan. Mali kasi yung ating connection kanina. Yan. Ilak na natin. Luksan. Oh. Well kasi uh, itong mga simpleng bagay na hindi na natin kailangan ng nakakakita pwede rin gawin ng isang visually impaired kasi gagawa lang ng extension wire babayaran mo pa yung gagawa pwede mo naman tong gawing mag-isa haba yung pagkabalat ko dito pero ayun okay lang mariribidyon naman <coughs> Ay, ya. Uy. So, ayan po. Nabuo na natin tong ating extension wire. So, ito po yung kanyang outcome. Pakibi close mo, close up mo. Yan. Yan na po. So, nagawa na natin. So, i-testing natin para sure kung gumagana ba talaga. Short mo TV yung Saksak natin dito sa ating main na uh, outlet toyan so, ayan. Tapos, ang isa. Hinan nga. So, ito po yung, yung extension wire. Masyadong mahaba. Ito po yung kanyang outlet. Oh. Ito. Tapos, unay natin tong ampli. Yung saksakan ng ampli. Try natin kung gumagana ba talaga ang ating ginawang extension wire. Okay. On natin siya. Oh, so ayan o. Oh. Papatunogin ko po. Yan. all times to acclaim you, O Lord, in to you okay. that gumagana po siya. When Christ uh, had... So, sa mga nagtatanong po, ang ating extension wire gumagana. So, yung mga nagtatanong po kung kaya ba talaga ng isang visually impaired o isang bulag na tao ang gumawa o mag-assemble ng extension wire. So, ayan po mga ka uh, guys, nasagot na po ang inyong mga katanungan. So, bago po ako mamaalam, uh, once more hinihingi ko po ang inyong suporta para i-subscribe ang ating YouTube channel as extra knowledge or Rain Ularte para sa mga uh, karagdagang knowledge about visually impaired persons. Okay, till next. Bye bye!